Hello mga kainday, this is Cindy Rona and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, kumusta pa kayong lahat? This is Cindy Rona. And sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And for today's video mga kaindays, andito ako ngayon sa boarding house ni Ma'am Elena. Kasama ko si Mimi. Mimi! Kiray? Kasama ko si Kiray mga kainday. Dari amin na ni Udto kay Ilaha Elena. Ayan. Init kaayo. Asang init na ni kuan na siya, niinit na siya mga kainday katong mga niaging adlaw mga kainday is kuan siya ulan, perting ulan kanang taligsik. 2 days na siyang nag-init. So thanks God kaayo kay nangauga na among mga nilabhan. Yes. So ayan mga kainday. Then nagluto mi og kuan. Asa? Oh, tama na. Ayan, magsabaw mi mga kainday, magsabaw mi og matambaka. Kay gusto magsabaw si Elena, kay na hangover. Ow! So ayan, magsabaw si Elena. Ako nang hagpatan niya ang kalamunggay. Then magluto si Unsa ka, ma'am? Dulit ba na nimo? Ikaw pa ba sa ako ang manager sa Pornhub? Tipos ano? Unsa man na? Unsa yung recipe nimo karon? Unsa na nimong isda? Isda na? Unsa na nimong isda, ma'am? Unang tulahon. Kani isa? Himuon na ka ng kardelitas. Himuon na ka ng kuan. Og So ayan mga kainday, magkuan ko, magharos ko og kalamunggay. Kung sa may term sa inyo, pagharos sa inyong kalamunggay, magharos ko. Ako pa rin hugasan bago na ko haroson kay para mga wala ang mga engkanto. Hoy, sa bag ulam. One day. saba ba? So ayan, magharos na ko mga kainday nami mga panakot sa kuan ay kulikot. Ayan. Di na oraman umakabuto man na. Gino ko nag-away ng taon mo oy. Ay, tara dito na kita sa kalsada. Ay, naadiri mi, oh. Naadiri mi. Maghagpat ko kay magkuan mi magsabaw si Elena og matambaka. Ayan. Uy, gino ko nangapalid ng taon ni oy. Nangapalid akong giharos sa kalamunggay. Ginoo ko. Ang hangin. Ano yun siya paghagpat di ay. Hindi, gumay, bakit kami mo pa, kami mo ang bago kami na notes, ha? Ay, ano? Sige, gipulihan ko kaharos kay maghagpat paghagpat ko aning kuan. Kaning mga panakot. Nagluto na mi og kanon. Kalamungkay. Ang hawd mo drawing. Ayan mga kainday, nagluto na mi og sinabaw. Nilunod na ni Elena ang mga panakot. Nara. Ahos, bumbay, suka tuyo. Asa man siya kanay kamatis, na ay kulikot, og na ay og ang kalamunggay. Unya na ni siya ibutang ang kalamunggay pag nagbukal na siya or nalunod na ang isda. Uy, bakit gano'n mo, tanawa mo. Nara, isa ka buo kang gitunga og kaisa.
Si Elena, nagbulad sa mga bornena kay katopang sang adlaw nga wala na bulad. Si Puyong naarang isda. Ang gitawag nga isda ni Elena nga si Puyong. Arang kainit sa panahon mga kainday. Namin sa gawas nagluto kay hangin. Hangin kay siya pero namin sa gawas nagluto. Need ko naman siya isap ko na nani oh. Lembongan. Kainday ilunod na ni Elena ang duha ka hiwa nga isda. Ay. Opo, uy. Hindi na kayo nino. Namin lumpia, na fried chicken, na hotdog. Oy, lahi mga. Ibutang na ni Elena ang kalamunggay. Ayan. Hawat kasi din na muluto o sinabaw. Away. Subak. Walay bitsin og asin. Nay asin oil. Herno o ko ang bitsin, walay bitsin. Ito bitsin si Ariela ni masuko. Okay, bilap. So yun mga kainday, mga o namin, naramusudan. Dili wala. Digabay mo ko to. Namo ko ako dali na namo na. Magic, gabay na ko kayo. Dili na. Set. Ilan ka ba kay ano? Dapat na siya yung mga ampel. Ko ato bisda. Wala rin na. Wala mo dai po nang ano na pug ka na kabulok ang wakay ligo. Mga pin, ang api mi mga kainday. Oh, ayun jud kapila akong naw kainday. Namin Nutella, o tsaka margarine. Hoy, Noli. nol. Unya rin noon, ginola. Ginola oil. Napod mi margarine tag cheese lagi putos. Ginola kung ano nawa. Hi, Elena. Baka magay ka daw, oh. Mga hamis na yung makahapis. Ayan mga pita mga kainde bisag init. Bisag init kayong panahon, mga pigihapon sila kay mga
So, ayan mga kainday, salamat po sa panonood at salamat po sa suporta ninyo mga kainday. Thank you so much for watching my my vlog for today. And so, ayan mga kainday, hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para lang po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. So, ayan mga kainday, ako magpapaalam na mag-ingat po tayo palagi sa amin Inday Rona and bye. Bye. Turang duha oh. Ayan, bye.